guys! So in today's video, mag-unboxing tayo ng... Wait lang, may goods ako. Wait lang guys. So, dito tayo sa kusina guys. So, I'm so excited kasi mag-unboxing tayo ng a vacuum cordless. Ayan. We got it in Amazon guys. So, we ordered this 2 days ago. So, dumating siya ngayon, Tuesday. So, we ordered this Sunday. So, 2 days yung shipping niya. So, let's do unboxing guys. Ayan, sobrang laki na guys. Ayan, sobrang laki at saka medyo mabigat. So, I'm so excited and I can't wait to use this guys tomorrow. Ayan. So, nagpa-request ako kay partner na bili siya ng, magpabili ako ng cordless vacuum kasi yung vacuum ko dito guys is maliit at saka medyo nasira na siya. So, I need a new one. At saka gusto ko talaga yung cordless guys kasi mas convenient. Kasi yung isang vacuum ko guys, shampoo lang yun siya. And then, once a week ako nagsha-shampoo. Kaya medyo madami, medyo marumi. Kasi, yung regular vacuum ko is mahina yung suction niya. Kasi nabili ko lang yun for $20. So, ito na guys. So, pakita ko guys. Ito na. Binili pansit. Wow! Ang ganda. I'm so happy. I'm so happy. So, alam nyo ba guys, sale kasi to. Original price niya is $80 and then 20% ba yun or 50%? 21% off. So, I save $16. So, nagiging $62.99. Ayan guys, sa Amazon ko binili. Binili ng aking partner. Nagpa-request ako sa kanya 2 days ago. Ano naman ito, chilyo? So, buksan na natin ito guys. I'm so happy. Wait lang guys. Ayan na guys. So, i-assemble pa pala natin to guys. Hala. Di man ko kamao mag-assemble ani. Ayan na siya guys. So, i-assemble ko muna to guys ha. Tingnan ko muna yung instruction. I hate reading instruction dude guys. Uy. So, eto na yung vacuum. Ayan. Wait lang guys ha, ko muna to, assemble ko muna para maipakita ko sa inyo. Ayun guys, tapos ko na siyang na-assemble. Tanan! Ayan. Eto na siya guys. So, my final thoughts. Chat, may final thoughts pa. So, testing ko na to siya. Ayan siya guys, so. Saan ang on? Ito yung on. Ay. Ayan! So, this brand is, anong brand to guys? Boomblack. Boomblack Cordless Vacuum Cleaner. So, this vacuum guys, it comes with a charger. Ito yung charger niya. Tapos, 2-in-1 siya. Pwede to siyang tanggalin guys. Ito, pwede to siyang tanggalin. Pwede din siyang pang vacuum sa sasakyan, sa mga couches. Paano to tanggalin? Natanggal to kanina eh. Kalimutan ko. Basta ipupull up lang to siya guys. So, eto na lang yung maiiwan. Ayan. So, eto na siya guys. Pag gusto mo i-vacuum yung mga sasakyan, yung mga lingkuranan, yung upuan ng sasakyan, yung mga maliliit na area, pwede mo siyang gagamitin itong isang ayan, pang suction, ayan. Ito, tapos pwede din also ito isa. Ayan. So meron tayong dalawang vacuum sa mga maliliit na surfaces area. So ayun guys, I'm so happy. Ayun. I'm so happy. And then i-charge ko muna to siya. Ito yung battery niya guys, oh. Ito yung battery niya. Tapos kapag i-pull out mo yung dust, itong maliit na yung container. Tapos, kapag gusto mo siyang ikabit, merong paglalagyan guys, ito. Kung gusto mo siyang ididikit sa idikit sa dingding, pwede siya dyan. But, wala akong pang-grind or something. So, ito yung tools niya na maliliit. So, yun lang guys. Thank you. And I'm so happy with this. Thank you, Daddy! Wala yung daddy ni Cheska guys, natulog. So, oh my God, I can't wait to use this, guys. Ayan na. Charge ko pa yan, guys. So, I think yun lang. So,
5 o'clock na guys, but sobrang dilim na oh. Sobrang dilim na. So, nag-quick unboxing tayo kasi si Cheska tulog pa. Ayan. Yung pink na ano, pink na kumot, tulog pa siya. So, tulog pa si Cheska guys. And, nagtanggal na pala ako ng mga decorations sa Halloween dito at saka sa kusina. Kulang na lang is dito sa banyo guys. Ayan, sa banyo na lang. At saka dito sa sala. Ito na lang. Kunin ko yan ngayon guys. So, yun lang guys. Tapos, iniwan ko na lang yung pumpkin. So, yun lang guys. Thank you guys for watching in this vlog. Thank you guys for watching. Dagang salamat. Bye! Mwah!